pag-aabroad ay hindi ganun kadali. Marami kang dapat na isakripisyo. Mahirap man pero yon ang kailangan na gawin. Sa bansang banyaga, hindi mo alam kung ano ang magiging kalagayan mo. Kaya dapat, lagi tayong magdadasal sa Panginoon para sa ating kaligtasan. Hindi natin alam kung ano ang kahihinatnan natin sa bansang pupuntahan natin. So kailangan lagi nating ingatan ang ating mga sarili para sa ating pamilya na ating iniwan sa Pilipinas. Ang hirap malayo sa kanila. Mahirap malayo sa kanila pero wala tayong magagawa kung hindi iyon lamang. Kailangan natin magsakripisyo para sa kanila. Ako nga pala si Venus at ito ang aking maikling kwento. Mahirap mag-isa sa buhay. Malungkot. Pero dahil sa kailangan mong maging matatag, lahat gagawin mo para sa mga naiwan mo sa Pilipinas. Hindi dapat sumuko sa hamon ng buhay. Kailangan natin laging maging matatag. Kailangan natin labanan yung mga pagsubok na dumarating sa buhay natin. Isa sa aking mga isinakripisyo sa aking pag-alis ay ang aking mga anak. Masakit ang malayo sa kanila, pero iyon ang nararapat para na rin sa kanilang kinabukasan. Mahirap yung maiwan mo sila, lalo na mag-isa ka na lang na tumataguyod sa kanila. Pero lahat ng yun, yung sakit, dapat nating tiisin. Para sa kanila, lahat gagawin natin para sa ating mga anak. Napadpad ako sa bansang Dubai. Doon ko naranasan yung saya, yung hirap ng trabaho, lalo na pag Ramadan. Madaming trabaho, maraming niluluto, pero ngiti lang. Kahit na pagod ka na sa trabaho, ngiti ka pa rin. Para syempre, ang pasok sa'yo ng energy mo, hindi ka manghihina. Ngiti ka lang palagi kahit na nakakapagod na, kahit na ang dami mong iniisip, namimiss mo yung pamilya mo sa Pilipinas, ngiti ka pa rin. At buti naman at naging mabait din yung mga amo ko doon. Nasasama naman nila ako pagka lumalabas sila, nakakapasyal sila, nakakapasyal din ako. Yun lang, talagang marami talagang trabaho sa bansang Middle East. Doon ko rin nakilala yung mga kapwa ko, mga Pinay. Yan, banding-banding kami minsan pag may time. Hanggang sa nakauwi na uli ako ng Pilipinas. At nagbakasakali sa panibagong hamon ng buhay. Nag-apply ako dito sa papuntang dito sa Taiwan. Ayan, nag-alaga ako ng matanda. Mahirap din, pero kinakaya. Lagi lang magdadasal sa Panginoon. Dahil lahat naman ng sakripisyo ibibless naman. Ibibless ka lagi ni Lord. Nakilala ko dito yung mga kaibigan ko. Ang tropang matatag. Ayan, dito nag-start ang tropang matatag. Lagi kami magkakasama niyan pagka day off. Ayan nga pala si Simply Feb. Ang aking BFF na kahit na nagkaligaw-ligaw kami noon. Habang nag-apply kami, nagkaligaw-ligaw kami sa EDSA pero hindi ako niyan iniwan.
Ayan nga pala ang mga kolokoy ng tropang matatag. Ayan, salamat sa bonding sa inyo guys. Sobrang saya ko at nakilala ko kayo dito sa Taiwan. Sila ang aking naging pangalawang pamilya dito sa Taiwan. Mga kolokoy. Thank you sa inyo guys. Loaded siya guys, loaded. Hindi kami gutom nito. Baka pati kami kitang-kita yung kapalis ng sugo. Wala pa lang. Mga vlogger. Mga vlogger eh. Nagsa-celebrate. Subscribe nyo kami para pag in-upload yung video, makita yung mga mukha nyo dito. Pangalan mo na Venus, di ba? Ate Ben's vlog. Ate Ben. Ate Ben. I-premiere namin to. Maraming manood. I-premiere sa ano, sa YouTube. Share the blessings daw, guys. Ito, makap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 
Tama. Ako baka bukas yung kakainin niya, hindi ko makakainin niya. Kunwari, ako mamay pag matagpag ka din sa paglakas. Bakit? Nabumura ba ako? Wala na yung mukha ko. Hindi ko sanay kumain ng ano? Ang hot? Ano kaya? Pati yung mata mo na uugat. Ano? Napakarap na ano siya na. Umuusok ba naman yung hinungutok niyang ano? Hindi mo hotlog niyang busok. Grabe guys, umuusok pa yung mga. Umuusok pa kasi kinakain na ng gusto. Nagigil siya.